Perfect. Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video, ang imumukbang namin ay yung homemade sisig and tokwat baboy ni Daddy. Masarap kasi siyang magtimpla niyan eh. Sobrang favorite namin yan. So samahan niyo kami. Tara, kumain na tayo. Magkakamay lang kami, malinis na yung kamay namin. Yummy. Yummy? Okay. Tofu? Tofu? Okay. Para ano, gutom na si Hailey. Lagi siyang gutom. Kapag nagpiprepare kami ng na pagkain dito sa harap, lagi siyang hindi makapaghintay, lagi siyang kumukuha. Oh, tama na. Yummy! Yummy! Naalis niya yung kamay ko. Tikman muna natin yung sisig. Ayan. Guys, abutin niyo. Ang sarap nito. Sarap maggumawa ng sisig ni Daddy. Sisig Kapampangan yan. Sisig Kapampangan. Mangantana. Bigyan mo na ito. Chili. Tofu. And pork. Yummy! Okay. Eat guys, ha? You did. Ano gusto mo tikman ito? Yan, sisig mo na. So, sisig muna tayo, guys. Guys, kain tayo. Ha? Ayun, ano mo? Sobrang crunchy, Daddy. Siyempre ah. Narinig mo yan? Ano ito? Kaya crunchy yan, mami. Pinakuluan ko muna tapos pinirit ko. Tip nga pala ni Daddy, kung gusto niyo maging crunchy yung tokwat baboy niyo, yung niyo, para hindi siya, yung hindi siya makunat. Ipakuluan niyo muna yung baboy bago niyo siya prituhin. Para di ba? Crunchy. Nakuha niya yung sa mother-in-law ko kay mama. Magaling din kasi magluto. Yummy? Yummy? Okay, this one. Sisig. No? Si Hailey mahilig siya sa tofu. Oh, tofu, tofu. Puro tofu lang gusto niya. Okay. Also ba? Rice. No rice? Rice? Oh, diet? Dahil. Diet ka, baby? Tofu lang, tofu? Tofu. Last one, please. Ayaw niya. Sarap. Ang lupang. Tapon. Lagi sa gusto ah. No? Ano, mami? Ang gusto. Sarap. Ito? Bobola ka na ata. Ito nga. Matagal ang luto niyan. Marami lang parang marami lang ketchup-reche. Dahil mong iiwain. Iwain mo yung tokwa. Iwain mo yung baboy. Sibuyas, celery. Dami. Sobrang utang talaga ng baboy. Ano yung gabi? Right? No. Okay. Sunod ay titignan ko yung tokwat baboy. Sarap. Say hi. Say hi. Say him. Gusto ko pa ng rice. Like more? Tikman naman natin yung tokwat baboy. Yummy. Yuck. Yucky.
nyaki. Ayan Hindi yung naman tokwat nyaki ang baboy ni bibig. Daddy. Ayan. Sana naaamoy nyo kasi sobrang bango. Sarap. Malay nyo soon, mapatikman din namin sa inyo to. Ano yan, mami pa yung gusto mo? Kaya pag marami na tayo, di ba? Mag-ano tayo. Papasyal-pasyal. Wait it. Kiss mo dad. Yung tokwat baboy ni Daddy. Yung timpla na, sakto lang. Hindi siya yung nakakaumay. At saka hindi siya dry. Sabi mo ah. Pangit yung dry sa ano, tokwat baboy. Oo. Hindi siya dry. Pangit yung masarap. No? Thank you! Thank you! Oh, wala naman bebe. Really, sobrang sarap na sarap na siya sa luto ng Daddy niya. Hindi siya masyadong kahit naman hindi siya pagkain, kapag luto ng ibang tao, hindi niya masyadong kinakain. Nasubukan na namin yan eh. There's a times kasi na kapag busy si Daddy, hindi na kami nakakapagluto. Yun, bumibili kami sa karinderya, ganyan, hindi niya kinakain. Pero, pag yung Daddy niya naman yung nagluluto ng gano'ng klase ng ulam, kinakain niya. Ako dito. Alam na yung luto ng Daddy. Iba kasi luto si Daddy, masarap. Malasa. Pero hindi yung nakakaumay. Isa sa mga specialty niya yan. Tokwat baboy tsaka sisig. Ang sarap. Sige yan, eh? You like it? Sarap. Sarap daw, sarap. Oh, say love you. Love you guys. Hindi na namin binigyan to ng hindi na namin to binigyan ng ng sili kasi hindi makakakain si Hedy. Oh, sige. Hindi na siya makakakain. Ay, naksi ng anghang. Hindi siya pwede sa anghang. Oh, that's enough na. Hindi siya nakakain. Ayan naman. Dapat talaga may sili. Dapat talaga may sili to. Pampagana. Pero kahit wala ng sili, masarap na siya. Swear. Sarap. Guys, ang sarap magkaroon ng asawa mo ganun magluto. Hindi mo na kailangan magluto. Tingnan nyo, isang slice na lang kami. Kasalanan ko ni Daddy kasi lang hindi kami pinagluluto ng masarap. Ako na lang, bebe. Ito. Ayan. Si Hedy nakakarami na ng tokwa. Puro tokwa na lang kinain. Yan o, yung pagka-crunchy niya. Malutong siya, kahit nababad na siya sa mayonnaise, tsaka din sa liver spread, malutong pa rin siya. Try nyo yun guys, kapag magluluto kayo ng tokwat baboy or sisig, try nyo pakuluan muna yung baboy bago nyo iprito. Promise. Kasi tested na namin yung ginagawa ni Daddy bago siya gumawa ng tokwat baboy and pakuluan muna. Masarap siya, crunchy talaga. Naglalas talaga yung pagka-crunchy ng baboy. Tip number 1. Ang sarap! Daddy, kain ka ng kain Oh, mami. Guys, pa. Nakadalawang rice na ako. Busog na ako eh. Wala yung konti. Ikaw. Diyan mo na. Diyan mo na tumigil. Hindi pa ko nakakarapas. Sarap mo si tomato. Isig naman. Yan.
have more, anak. Yung mo lang. Kikamay na lang, no? Kamayan to eh. Sabi niya, Mami, Daddy, kamayan edition to ah. Ano itong? Hindi ko alam kung rin. Oh. Careful ka lang sa ano, ha? Support, ha? Oh, no. Ang tumawag sa'yo, guys. Parang ayaw kong tumigil. Parang may busog na. Kapag si Hailey busog na, ay nako, tatayo na yan sa inuupuan niya. Ay hindi. Warm up pa lang. Bigyan lang ako ng wipes. Like ba na? Sana huwag po kayong magsawang supportahan kami na sa channel namin. Para ano, marami pang kainan, marami pang kubang magaganap. Kung natin natin yung hinihingi. Like ba na, bebe? Hailey, you like banana? Ano ba? Here, oh. Okay. Sa banana. Big banana. Paano bang patanggal ng ano? Kumain. Kumain. Yay! Show it to them. Eat banana. Yummy banana. What's that? What's that? Nana. Sarap. Ako ayoko na. Ayun na. Nakatatlong rice na ako. Ano ka? Sarap. Rest ka pa. Pang-apat, ano? Gusto ko talaga ako. Kasi hindi nakadami siya ng tofu. Yan, pagkatapos namin kumain, ganyan lang yung buhay namin. Kain, tapos tulog. Sarap na. Meron kaming store. Sarap na kumain, no? Mana to sa daddy niya. Sa amin pa ng dalawa. Mahilig kaming kumain. Ang bago siya kumain. Tingnan niyo yung banana. Yan, kung mapapansin nyo, ano na lang yung ano, natira, kalahati. Kanina puno yan. Saka, yan na lang, kalahati. Hindi naman kayo mahilig kumain, guys. Hindi talaga, hindi obvious. Ito mo na. Parang pang-anim na sandok niya sa sisig. 8, 9, 10. Saging na. Ito na saging. Isa. Dapat may focus tayo. Para Tapos balance. kumain. Ah, sure. Ano? Saging kayo lang. Tapos pinasaging. Asa na gusto siya? Pinuha niyo marami. Ginawa niya yung marami at binigay niya sa akin to. Sobrang gana ng anak ko sa pagkain. Hindi ako nahihirapan kay Hailey magpakain. As in, nung pwede na siyang pakainin, nung 1 year old na siya, siya mismo yung pusa talagang binubukan yung bibig niya, ganyan. Gusto niya siya pagkain, tinuturo niya kung ano yung gusto niya. Minsan, 1 year and 5 months, siya lang mismo yung gusto niya kumain mag-isa. Kumukuha siya ng ano, ng pagkain sa plato ko, ganyan. Hindi ako nahihirapan po yun sa pagkain sa kanya. In short, hindi siya picky guys. Kasi yung Ayun mo na. Ayaw na. Ayan guys, ayan yung final ano namin. 5
na lang nangyari sa ulam namin. Ayan o, yung sisig, ayan na lang siya. Kunti na lang, half na lang. Hindi na namin itong mga ubos ha. Kasi gusto na kami. Chili, gusto pa oh. Si Hailey pagtapos ng paghimagas. Tokwa ulit. Sobrang ano ng batang, sobrang bigo. Sarap naman. Kaya kumain. Sana pwede yung ano, nakakain ka ng kakakain, pero hindi ka tatapa. Sana pwede yung gawin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi come here. Sit down here. Magpapapaan na. Okay, sit down. Mama. Mama. Wait lang, inom na ako ah. Oh, no. So yun lang guys. Hope you like the video and please don't forget to like and subscribe to our channel. See you on the next mukbang. Bye! Like is